What's up sa inyo mga madayan? So panibago na naman na i-vlog ko sa inyo ay ang shower falls. So mag-start ako ng vlog dito sa Filipino-Japanese Friendship Monument, and this is recognized by the National Historic Landmark. Kasali siya doon sa National Historic Landmark ng Pilipinas. So ito ay nagawa noong October 23, 1985, which is pinapangunahan ni Vice Governor Jose Velarde nung siya ay nakaupo bilang Vice Governor ng Camarines Sur, and helped by the people of Pili and Isarugkay, kaya nagawa itong Filipino-Japanese Friendship Monument. So ayan, abangan nyo lang guys, mag-montage video ako papunta ng shower falls, and marami tayong falls na madadaanan, and sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga pangalan nun. And sabi doon sa eyewitness, kasi na-featured siya ng eyewitness, so di ko alam kung kailan yun, pero ang sabi doon 7 na waterfalls ang meron papuntang shower falls, pero ang madadaanan lang natin, yung kaya lang natin is mga 4 ata na falls. So ayan, montage video na lang guys. So guys, andito na ako ngayon sa starting point kung saan maglalakad na kami. And kung nakikita nyo guys, yan, nung pag summer kasi guys, nag-ooperate yan, meron ditong environmental fee na 5 pesos. So yan, gibaan na siya ngayon kasi di siya inaayos kasi hindi pa naman summer, di pa maraming taong pumupunta sa falls. So gusto ko sanang patid sa turismo ng Pili na maayos itong lugar na to para mas maraming turismo ang pumunta rito sa ating lugar. So ayan guys, samahan nyo na lang ako guys papunta ng taas. So ayan, malayo-layo yung lalakarin namin papuntang shower falls. And guys, napapansin nyo, hindi kami nakapang-hiking na setup. So ayan, pang bahay lang. Kasi may trail naman na dito, and hindi na siya delikado. Kasi madami nang pumupuntang tao dito sa lugar na to. Actually, sabi nga ni Jonel, nakapunta na kami rito. Baga, papakita ko na lang sa inyo kung ano yung na-feel ko dito sa shower falls and gaano yung kaganda. Kasi as taga Pili, I just want to show to many people that Pili has a beautiful scenery, which is here at Puri. So I want the government of Pili to promote this.
So guys, ito na yung pinakamatarik na lugar. Ito na yung pinakamatarik na daan pala. Yan, so mahirap dyan guys kasi nung summer guys, nilagyan nila dyan ng handrail. So ngayon guys, wala. So mahirapan kami guys. Yan guys. So medyo bangin na dito guys. So guys, warning guys, mag-ingat sa mga dadaanan and keep it, watch it. Guys, yung dinaanan namin pangalawang pulse yun, nakalimutan ko yung pangalan. So guys, 15 minutes na kami naglalakad. So guys, may nadaanan ulit kaming isang pulse. So hindi na kami dumaan doon kasi nga tawag dito, mahirapan na kami pagbalik kasi nasa 2:42 na yung oras guys. Yung patatlo kasi sabi ko kanina, di ba, nasa 7 pulse yung nandito. So yung alam ko lang na pulse dito is yung 4. Yung sunod na namin napupuntahan is yung slide pulse. Yung sunod na guys napupuntahan namin is slide pulse, yung pinakasikat dito. Kaso malayo yun guys. Pero mas malayo yung shower pulse. So kung nahalata nyo guys sa camera, pinagpapawisan na ako kasi ikaw Nel, okay ka lang ba dyan? Yes sir. Ayan, mahirap yung daan lang kasi guys. Keep on smiling. So it's another pulse na naman yan guys. Kita nyo? So dadaanan lang namin yan. Ayan, it's another pulse guys. So direkta na kasi kami papunta ng slide para mas maagang makauwi. So kung mapapansin nyo, madaming punong nakatumba kasi nga kakabagyo lang nung kakadaan lang sa Bicol region ni Tisoy. So guys, kung mapapansin nyo, napakadaming pulse dito sa Isarog kasi guys, yung Isarog ay laman tubig. Ano? Kasi yung Isarog guys, ang laman niya ay tubig. Yun ang pagkakaalam ko. Kung may alam kayong iba, please comment down below. Then kung may mga comment naman kayo sa pagbablog ko, comment nyo lang and mag-adjust ako sa inyo. So maya na lang guys, pag nandun na kami sa slide pulse, kumaya na lang. Go! So guys, ito na yung pang-apat na pulse, which is slide pulse. Kaya siya tinawag na slide pulse kasi mukhang slide siya. Nakikita nyo naman guys, mukhang slide.
And isa to sa pinakasikat dito, mas pinupuntahan to ng tao kaysa dun sa mga nauna. And yung pang-last talaga yung pinupuntahan dito, yung shower at saka itong slide falls. Ito yung pinakasikat. Makikita nyo dun sa eyewitness nga, dito yung nag-rappelling sila guys. Nakikita nyo dyan, nag-slide yung host nun, dito nag-slide. So ayan guys, andito na kami guys. Just a few moments guys, makikita nyo na yung shower falls. So ayan. Guys, nakikita nyo yan? Yan yung shower falls guys. So finally, andito na kami. And guys, mas malakas yung so ayan na, we finally made it. Hindi naman siya ganong mahirap puntahan. So guys, andito na kami ngayon ni Junel sa shower falls. Napakataas niyan, tignan nyo. Nakikita nyo yan guys. Napakataas niyan. Junel, how's your experience here? Junel, how's your experience here? Mahirap. Mahirap. And worth it ba yung falls? Yeah! Nakakawalang pagod. And guys, kung bago kayo dito sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, thumbs up, and comment down below. And please support Madayan para sa mas marami pang pupuntahan natin na lugar. Sa mga Madayan dyan, sama na kayo sa akin. Bye-bye!